ito na yung ating burn meat sachet. Ayan. So, 5 piraso siya. So, susunod, titikman natin to. Okay. So, kung mapapansin nyo, meron siyang, ayan, meron siyang pansukat sa katawan. Okay. So, sa gym, kasi ako, gym instructor ako, Zumba instructor ako, ganito, sinusukat namin yung bewang, yung braso, yan kung tumataba ba tayo, lumalaylay yung mga laman-laman natin. So, eto, burn, makatutulong to para makapagpapaya tayo or makapag-lose ng weight. Okay? So, ngayon, titikman na natin siya. Okay? So, buksan natin at haluin. Okay, so ito na yung ating sachet. Green juice. So ito papastil na natin kay Justine at tatry na natin yung ating ano, iced tea. Ayan, kita mo oh. Malo na ang kulay. Cute. Ayan, sige, stir lang. Hello mga ka-easy! Ayan, sa lahat ng bumubuo ng Empowered Consumerism, ako nga pala si Coach Nick Manjares at naka-ORVX Victus International t-shirt tayo at si Justine Manjares oh. Coach Justine Manjares. So guys, ayan, si Justine ay isa ring member ng Empowered Consumerism. So guys, ang iba-vlog namin ngayon, ayan, so marami akong product dito. Ito yung mga product natin. Okay, so nag-reorder ako. Ngayon, gusto ko kasing i-try itong Live and Burn Iced Tea. So, okay, basahin mo yung ano, yung Live and Burn Iced Tea. Ito. Here's a refreshingly healthy made iced tea that will... Up! Take 2. Lakasan mo. 1, 2, 3, go! Here's a refreshingly healthy made iced tea that you and your body will surely enjoy. Drink up, exercise, and feel the burn. Okay, basahin mo to. Burn. Burn. Body. Ibig sabihin, Body under right nutrition. body under right nutrition. Ito ay made iced tea. Ayan. So, ang ano nito, saan na ba yan? Okay. Preparation nito, madali lang. Kailangan mo lang ng isang sachet nito, 500 ml water. So, may 500 ml water tayo. At, siyempre, kailangan mo ng baso. Okay? Yan. So, i-ano mo siya. I-unbox mo na siya. Yan, dahan-dahan. Okay. So, yan. Nabuksan na natin. Okay na. Surprise! Really? Surprise! Okay.
ito na yung ating burn meat sachet. Ayan. So, 5 piraso siya. So, susunod, titikman natin to. Okay. So, kung mapapansin nyo, meron siyang pansukat sa katawan. Okay. So, sa gym, kasi ako, gym instructor ako, zumba instructor ako, ganito, sinusukat namin yung bewang, yung braso, yan kung tumataba ba tayo, lumalaylay yung mga laman-laman natin. So, eto, burn, makatutulong to para makapagpapaya tayo or makapag-lose ng weight. Okay? So, ngayon, titikman na natin siya. Okay? So, buksan natin at haluin. Okay, so ito na yung ating sachet. Green juice. So ito, papa-steal na natin kay Justine at tatry na natin yung ating iced tea. Ayan, kita mo, malo na ang kulay. Cute. Ayan, okay. Sige, steer lang. Ayan, steer na. Okay, so ngayon, okay, titikman na natin ang ating juice. Titikman na natin. Lagyan natin sa baso. Oo nga. Okay, so para pala siyang tasa siyang kalamansi, no? Hindi, may bobo. Ayan. So maganda sa mga ganitong juice, nagju-juice ka na, nagiging healthy. So natikman na natin ang burn iced tea natin. So mas maganda siya kung may yellow. Okay, para mas ma-feel nyo or malasahan nyo yung okay, so yun nga, maganda kapag member ka ng Empowered Consumerism kasi makaka-discount ka kapag bumibili ka ng mga product dito. Marami tayong product na tulad ng sabon, toothpaste, merong mga gantong juice, meron tayong mga vitamins, marami kayong pagpipilian. Ang pinakamaganda pa dito, pag nag-reorder ka o bumili ka ng mga product, may points yun. Yung points na yun, pwede rin siyang computein at pwede mo rin maging income yun. So, kayo, kung kesa bumibili kayo sa mga grocery na wala naman kayong kinikita, kagaya ng Milo. yun nga, maganda kung alam nyo kasi yung papiso-piso, yung maliliit na income na, kunwari sa ganito, meron kang 2 pesos, may points ka, tapos pag bumili ka ng iba, may points ka ulit. Pag naipon yun, malaki yun. Kung nakabili ka na ito, madadagdagan yung points mo ng 2 pesos. Kagaya ng gano'n. Hindi sure yun kasi nakalimutan ko kung magkano kung ilang points yung meron sa ganito. Okay, so yun lang siguro, at least napakita namin sa inyo na nag-demo kami, pinakita namin na tinitikman namin at kami talaga mismo ay consumer ng aming product dito sa ating business sa Empowered Consumerism. Okay? So, pwede kayo magpa-member sa akin sa halagang 10,500 pesos lang. So, yung 10,500 mo, lifetime business mo nang magagamit yon. Siya ka guys, tawag doon. Next time, i-vlog natin yung energy bracelet. Ayan, kasi gustong-gusto niyo bumili ng energy bracelet. Okay, so yun lang. Puputulin ko na muna itong vlog na to guys. At abangan nyo yung pangalawang vlog namin. Ipapakita namin sa inyo yung lahat-lahat ng product na ni-reorder ko this month of November dito sa Empowered Consumerism. O, ikaw na, magabi ka na. Bye ho guys, mag-like ho kayo, mag-subscribe ho kayo, at i-ring nyo po yung notification bell once na nag-subscribe ho kayo para makita nyo po lahat ng videos ho namin. Okay, so